Samantala, idol, sumipa po ang presyuhan ng ilang gulay sa mga pamilyan sa lalawigan ng Pangasinan. Ramdam ngayon ng mga sa pampublikong pamilihan sa lalawigan ang pagtaas ng ilang gulay. Sa mga pamilyan ng Dagupan City, ang bell pepper ay umaabot sa 500 piso kada kilo habang naglalaro naman sa 400 pesos ang siling labuyo. Ang kada kilo naman ng patatas ay nasa 100 pesos, ang dating nasa 60 pesos lamang. Ang sayote na mula 40 pesos, ngayon ay naglalaro na sa 80 pesos. Nasa 60 pesos naman ang kuhaan kada kilo ng pechay at repolyo, habang nasa 120 pesos ang per kilo naman ng broccoli at cauliflower. Ayon sa mga tindera ng gulay, bunsod pa rin naman ito ng epekto ng magkakasunod na bagyo ng mga nagdaang buwan sa bansa kung saan apektado ang naging produksyon ng ilang gulay. Dagdag na mga ito, napabago-bago minsan ang presyuhan dahil sa maaring mataas ito ngayon, bagamat sa mga susunod na araw ay bababa din. Samantala, inaasahan naman ng mga ito na lalakas ang bentahan ng mga gulay ngayon at pagkatapos ng holiday season. IFM News. IFM News. IFM.